aking channel. And pasensya na, medyo natagalan ako nakapag-upload ng videos ulit. So, for this time, ayun, so meron lang akong i-share sa inyo, meron akong in-order sa Lazada. And yun, so papakita ko sa inyo kung legit nga ba yung aking pinag-orderan and kung okay ba yung items. Ayun, so for now, for ano muna tayo, mga unboxing and reviews. So, yan, ito yan. So, wala akong tripod. So, I'm gonna try, hahawakan ko na lang siya. So, yun. So, simulan na natin. Yan. So, ito yun siya. Yan. Ito na yan, guys. Ang aking in-order ay yung sa pinag-orderan ko sa Lazada, yung store, i-screenshot ko na lang. I-share ko dyan. Wala akong ano. And, syempre, bago ko to ni-receive, I mean, nung pag-deliver, eh, syempre, sinanitize ko muna. In-alcohol ko siya. So, ito yan. Medyo malaki pala. So, ito yan siya, guys. Tilex. Ayan, Tilex yung brand. And, syempre, may bubble wrap. Ayan, ito favorite ko itong nilalaro, ang bubble wrap. Ayan. Nakakalibang. So, okay naman yung packaging niya. Medyo may yupi lang dito. Or baka ako na yung nakayupi. Tapos nakalagay dito, clip fan. Tapos, ganito yung available na colors. May blue, yellow, and pink. Ayan. So, may specification dito. Ayan yung model niya. Weight, 388 grams, input, 5B. Nasa na dyan. Okay. Ano siya? Siyempre, China product. So, buksan na natin. Medyo malaki pala siya. So, akala ko kasi maliit lang. Ito, ang ganda ng packaging niya, oh. Ayan. Ayan, ang cute. Ayan siya, oh. Tilex. Ayan. So, ano, parang mukha siya matibay. Ayan, hindi siya, pipitsugin. Ayan siya. Ayan. Tapos, meron siya dito, kasamang ganito. User guide. Ayan. Tapos, meron siyang ganito. So, ano siya guys, rechargeable. May kasama siyang ganito. Tapos, andito yung niya, oh. Saksakan. Yan. Doon mo siya isasaksak. Tinanggal ko. Yung parang siyang goma. Yan. Yung hawakan ng dito sa wire ay goma. Yan, oh. Cute. Tapos, yun, try natin siyang i-charge. Ito siya guys, clip fan pala siya. Ayan, oh. Pwede mo siyang idikit. Ano to? So, pwede mo siyang idikit sa wall. Namang-move siya ng kaganyan. Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos ganito yung tsura. Tapos dito sa likod yung on and off. Ayan o. So, naka-charge. Tapos may ilaw. Wow! Ang lakas. Ayan. May ilaw na dalawa. Ibig sabihin naka number 2. Pag inano mo siya, number 3 na. So, number 3, sobrang lakas. Oh, wow. Pag yun, wala na. Off na. Pag 1, may ilaw siya na 1. Next, 2, number 2, and number 3. Ayan, so yun. Malakas pala siya, malakas din. Ano to guys, okay to, safe to pag para sa baby. And kasi yung naka-open lang na LEC, diba? So yun, naka-charge na siya, may charge. So, itatry natin siyang i-charge. Yun, so ito yan siya. Meron akong power bank dito. So, try natin. Yun. So, pag charge mo siya, i-charge mo siya sa power bank, umiilaw siya na, ayan na naka-charge. Ayan may kulay red. Yan. So, okay na to. Okay yung hangin. Malakas. Yan. Kasi kiklip ko lang siya dyan sa katabi ng higaan ko. Yan. So, ipapakita ko siya guys. So, ganito na siya guys. Kaya ko siya in-order kasi dyan ko siya ilalagay sa gilid. Sa may bed ko. Tapos nakaganyan. Yan. Ayan na siya. Naka-clip siya. Ayan. Ayan. Tapos, safe siya kahit na sa power bank na lang siya i-charge ko. Hindi siya direct dun sa kuryente. Isaksakan. Yan nga pala siya, oh. Nausog-usog mo siya. Pwedeng ganito. Ayan. Pwedeng niya angat. Ganyan. Ayan na. Maganda yung quality niya, guys. Hindi siya, hindi siya manipis. Ayan, as in, durable talaga siya.
So, Tilex yung brand. So, yun guys. I-screenshot ko na lang yung store na pinag-orderan ko. And, na-avail ko nga pala siya guys ng 382.55. Ayan. So, yan. Sana nakikita. Yan. So, 382.55. Ayan. So, nabili ko siya ng 382.55. So, yan. So, ayan. So, mahirapan ka na ngayon, lalo na ngayong pandemic, guys. Medyo may kahirapan na maghanap ng mga gamit. Sabi nga nila na nasa Lazada na lahat. So, it's better and convenient na bibili ka na lang sa online na lang. So, ganun lang din naman yon. And makakapamili ka pa. So, yun. So, highly recommended yung product na to kung naghahanap ka ng electric fan na pang sarili mo lang or para sa baby mo. And, sulit yung price. And, safe siya gamitin. Hindi siya open. Ayan. So, hindi madidisgrasya yung anak mo na, alam mo yun, may papasok yung daliri. Hindi. So, okay siya gamitin. Maayos. And, thumbs up sa seller. Ang bilis niya lang dumating. Actually, guys, in-order ko siya ng Friday night. Ayan. So, place order siya ng Friday night. And, dumating siya ngayon, Monday. So, yan. So, 2 days lang ang waiting. So, yan. So, kung nagustuhan mo itong video na to, please give me a thumbs up. Paki-like naman po yung video na to. And, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe. Ayan. So, thank you po. Thank you for watching. And, sana hindi mo in-skip yung aking ads. Ayan. So, thank you so much po. See you in my next upload na video. Bye!